What's up guys? Welcome nga pala sa pinakaunang vlog na gagawin ko sa channel ko. Mag-unbox ako ngayon ng gaming keyboard na nabili ko sa Shopee. Actually, hindi siya normal na gaming keyboard kasi one-handed gaming keyboard lang ito. So, isang kamay mo lang ang magagamit mo para magamit mo to. Disclaimer lang, konting disclaimer kasi hindi ako gamer actually. Naglalaro ako occasionally but never na full time. Binili ko ang gaming keyboard na to not mainly para mag-game but para gumawa ng mga designs. So ito yung setup ko at ito yung gaming keyboard. So makikita nyo naman ganyan lang siya kalapad. Ito yung mouse. Ganyan lang siya kalaki guys and girls. So sa disclaimer na sinabi ko, hindi ako magi-game. Gagamitin ko lang ito para sa mga design works, mostly sa CorelDRAW or Illustrator, something like that. At susubukan ko rin naman na mag-practice, mag-drawing sa mga drawing applications. At makikita nyo din naman isa itong pen tablet. May pen at ito yung tablet. Whatever na gagawin ko dito makikita sa screen. So mainly ang gaming keyboard na to gagamitin ko lang hopefully para makatulong sa workflow ko sa paggawa ng mga design. Makikita nyo dito sa setup ko, ito yung laptop ko, ito yung keyboard na nabili ko rin. Hindi naman talaga siya high-end, mga 500 pesos lang to, na nakapatong sa itaas ng pen tablet ko. Ang problema ko ngayon, medyo malayo yung keyboard. So naisip ko baka makakatulong itong one-handed keyboard na ilalagay ko dito. So while gagawa ako ng mga drawing or designs, dito ako magdo-drawing. Tapos pag may mga commands ako na gagawin, dito lang ang kamay ko, hindi dito nakalagay. Meron din naman dito mga buttons sa Intuos ko. Nga lang, medyo mahirap or hindi naman mahirap, medyo hindi ko kabisado. Pero yung keyboard kasi pag hinahawakan mo, medyo nakakabisado mo kasi marunong din naman ako mag-touch type. So, naisip ko baka makatulong yung isang one-handed keyboard. So, hindi ko to gagamitin para gaming. Pero mamaya baka susubukan ko maglaro ng Counter-Strike. So, without much further ado, siguro buksan na natin. Okay. So, naka-bubble wrap siya guys. So, ito na yun. Open natin yung bubble wrap. Teka muna, papatulong ako sa at bubuksan na natin. Ito na yung box. Medyo natupi. Medyo may tupi na nagawa na nangyayari or na flatten, kaya medyo takot na ako ngayon. Umorder din ako ng isang monitor, sana hindi ganito ang mangyayari. So ito na. Masaya siyang i-click. So, moment of truth guys. Tingnan natin kung gagana ba to. Guys and girls pala. So, ito na yung USB niya. Siguro dito muna. Mamaya na. Zero lang. So, ilalagay na natin to guys. Yun. Umilaw lahat. Kita niyan. So,
At this point, susubukan ko muna if gagana ba lahat ng mga keys nito. So siguro mag-open ako ng isang blank document at susubukan ko kung gagana ba lahat. Okay, so na-open ko na yung Word doc. Magta-type na siguro ako dito. Medyo awkward siya gamitin para sa akin kasi 'di ba yung F key dapat may something na groove dito para mahawakan mo. Malalaman mo na F yan. Makakatulong sa pagta-touch type pero dito wala. So susubukan na natin muna lahat kung gagana ba. Q W E R T A S D F G Z. Okay, gumana lahat yung letters. So dito sa numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6 at ito. So yung tab, nagta-tab siya. Kung caps, gumagana din naman yung caps lock. I-turn off natin yung caps. Turn off yung caps. Shift D. So gumagana din yung shift. So control A. Subukan natin mag-control A kung i-highlight ba niya lahat. Okay. Escape. Alt F4. Okay, so gumagana din yung alt. Tapos yung space. Gumagana din yung space. Space bar. Okay, so susubukan ko rin yung function key. May FN dito. So meron dyang para sa volume up, volume down, stop siguro to. Mute at music. Ito para sa RGB lights niya. Ito. So kung i-FN ko, function key, tapos itong escape, yun, wala yung lights. Tapos FN din naman. Tapos pag minus ko to, yun, bumaba yung volume up. So yun guys, gumana lahat ng keys niya. Medyo masaya ako ngayon kasi hindi na kailangan isaulit to. So para magamit ko to sa mga designs ko, ngayon sa setup ko dito to ilalagay. Tapos while magdo-drawing ako, dito lang yung kamay ko at dito yung mga controls na gagawin ko. Anyways, susubukan kong gamitin tong keyboard na to and hopefully makakatulong para ma-better yung progress ng gusto kong mangyari. Hanggang dito lang siguro guys. At if umabot ko hanggang dito, maraming salamat talaga and hopefully magustuhan nyo yung mga content ko at mga content na gagawin ko in the near future. And hopefully then makakatulong sa akin tong keyboard na to para mapadali yung mga gagawin ko sa iba't ibang software na gagamitin ko para sa pag-try ng iba't ibang arts. Hopefully bibihasa din ako kagaya ng iba dyan. Marami na rin ako natingnan sa YouTube pero yun nga, susubukan ko yung mga tutorial na gagawin nila at makari naman gumaling. So ito na, bye.